Magandang mapansin sa ating ebanghelyo ang isang maliit ngunit napakagandang detalye na ang mga tao ay tumatakbo na pumupunta doon sa pupuntahan ni Jesus. Minsan ho, no, nung pag may, may, nakikita hong artista, minsan nasa mall ho ako ilang years ago ho, ay nakita ko may mga tao nagtatakbuhan. At nagulat to ako, bakit may nagtatakbuhan? Akala ko kung ano na nangyayari. Yun pala may artista, kaya ako nagtatakbuhan. <laughs> Nagtitilian pa nga eh. Tumatakbo sila kasi gusto nilang makita yung taong yon Magpapicture o makuha na ng litrato sa ating ebanghelyo, ang mga tao ay tumuatakbo patungo kay Jesus. Dahil inilahad sa atin ng ating ebanghelyo, ang dahilan bakit sila tumatakbo. Dahil gusto nilang makinig kay Jesus. Kaya nung dumating si Jesus sa bampang at napakaraming tao, siya ay nahabag at sabi ng ating ebanghelyo, pagkat sila ay parang mga tupa na walang pastol. At ang tupa na walang pastol, sa totoo lang, ay tupang naliligaw. Walang direksyon, walang sinusundan. Tila naliligaw. Hindi ba gano'n naman? Pag, pag ikaw ay naligaw, parang walang direksyon ang pupuntahan mo. At pag tayo ay lumalayo sa Diyos sa Kanyang aral at turo, tila ay naliligaw din tayo sapagkat parang may parang kulang sa loob natin, may kulang sa puso natin na hinahanap natin pupuno sa atin at hanap ka ng hanap, ikot ka ng ikot ng pupuno sa tilay kulang sa iyong loobin at damdamin. Pero alam din naman natin saan natin matatagpuan ang pupuno sa pagkukulang sa puso natin sapagkat kung nariyan ang presensya ng Diyos, siya nagagabay sa atin, siya na papatnubay sa atin, alam natin na kung tayo ay nakikinig sa tinig ng mabuting pastol na si Jesus, ganap ang ating buhay. Yung tilay kulang napupuno. Kaya nga, di ba karamihan sa atin, nasasabi natin, ang Panginoon sapat na. Pag ang Panginoon ay nasa buhay natin, pag si Jesus ay nasa buhay natin, buo ang ating pagkatao at kalooban. Dahil nakikinig tayo sa mabuting pastol na gumagabay sa ating buhay. Kaya maganda no, mabalikan, ano ba ang gusto mong pakinggan? Minsan magandang tanong eh. Ano ba ang gusto mong pakinggan? Gusto mo lang bang pakinggan ang sarili mo? Na ang lahat gusto mong umayon sa kagustuhan mo? O gusto mo lang piliin yung pinakikinggan mo? Pag medyo challenging sa iyo, ayaw mo nang pakinggan. Mas gusto mong pairalin yung gusto mo. Pag nakikinig ka sa kapwa mo, hinahanap mo lang yung pangit inahanap mo lang yung kapupuna o mapupuna. Parang tulad ng mga pareseyo, no? Sila ay nakikinig nga kay Jesus, pero hinahanap nila yung maipupuna nila kay Jesus. Kaya hindi sila naniwala at nanalig kay Jesus. Dahil hindi naman talaga sila nakikinig. Nagahanap lang sila ng mali. Maganda para sa atin bilang Kristiyano, na may kita natin ang kaganapan ng ating buhay sa Diyos na nagmamahal sa atin. Pwede nating ihinga ang lahat kay Jesus, pero maganda rin na pakinggan din natin si Jesus. Gusto natin pinakikinggan tayo ni Jesus. Gusto natin pinakikinggan tayo ng Diyos. Pero minsan magandang itanong, ikaw ba bilang isang Kristiyano, nakikinig ka din ba sa kanya? O mas gusto mong ikaw ang pakinggan? Mas gusto mo ikaw yung sundan? Kaya maganda sa atin bilang kristyano na muling buksan ang ating tenga para pakinggan si Jesus. Si Jesus na gumagabay sa ating buhay. Kaya sana, no, hindi naman siguro mahabigat itong hingin na bigyan ng puwang sa buhay natin ang salita ng Diyos. Bigyan ng puwang at oras sa pakikinig sa salita ng Diyos. Bigyan ng puwang at oras kahit sa ating sariling pamamahay na basahin ang salita ng Diyos. Sapagkat sa ating pagbubukas ng Biblia, ang Diyos ang kumakausap sa atin. Allow God to talk to you. Allow God to reveal Himself to you. Ito'y nangyayari sa ating pananalangin, sa ating pagbabasa ng kanyang kasulatan, at kahit sa loob ng simbahan, sa ating pagba pagninilay sa salita ng Diyos, ang Diyos din ay nagpapakilala at kumakausap sa atin. Kaya e, magandang pakinggan natin siya dahil siya ang mabuting pastol na gumagabay sa ating buhay. Magandang hamon, magandang imbitasyon. At marahil, maganda rin simulang hakbangin natin bilang mga nananalig sa Kanya na dumikit sa ating mabuting pastol. Ang Kanyang boses at tinig na inaasam nating pakinggan, tumatakbo tayo patungo sa Kanya dahil gusto natin siyang marinig. At pag naririnig natin ang tinig ni Jesus, nagiging buo at ganap ang ating buhay. Sana ano, bilang mga nananalig at diboto rin ni Jesus na sareno, unahin ang pakikinig sa kanyang salita at ang salita na, ng Diyos ang siyang gabay natin sa ating buhay, siyang gabay natin sa ating pamumuhay. Amen.